Ang sinisingil nila sa akin, 2014. Baka mamaya hindi lang akong biktima dito. Marami, kawawa naman yung mga naghihirap. Magandang hapon po, Nanay Irlinda. Magandang hapon din po. Opo. Ano po ba yung inyong pinakareklamo? Maaari nyo bang maikwento ang buong pangyayari? Ang nangyari po sa akin nung isang taon, pinutulan nila ako. Ngayon, pagputol, sinabihan ko yung taga-putol na wag akong puputulan kasi alam ko wala akong utang. Kailan po ito nangyari na bigla kayong nagkautang at kayo pumunta sa APIC? Ngayong taon na ito? So, nung pumunta kayo sa APIC, ang sabi sa inyo, yung inyong pagkakautang ay 2019. Opo. So, inalam nyo po kung bakit kayo pinutulan at bakit kayo nagkautang. Nalaman nyo ba kung magkano yung halaga ng sinasabing pagkakautang nyo sa APIC kaya kayo pinutulan? Nalaman ko po dahil dito sa ledger na binigay niya sa akin, na hindi naman nasa pangalan ko. So, Hindi ko magkano po- yung nakalagay dyan, ang kabuuan ng pagkakautang? Ang nandito, 3,914. Pero, nabayaran ko ito lahat-lahat dito, nasa 4,546. So, 4,546 binayaran nyo ho lahat. Oho. Okay. So, binayaran nyo kahit hindi sa inyo nakapangalan, Opo, kasi naputulan nga po basta kami. lamang maibalik yung kuryente. Opo. Pero yung kontador nyo, yung connection nyo, kanino nakapangalan? Sa iyo ho ba Sa talaga? akin po. So, sumali talaga. Opo. Sinisingil ka ng pagkakautang, pinutulan ka ng kuryente na hindi naman sa pangalan mo at hindi rin naman yun ang connection mo. Opo. Doon ka pinutulan. Okay. Sabi ko, hindi ito pangalan ko. Sabi niya sa akin, iyuan niya yan, tapos iyan, ginuit-guitan niya. Pinipilit niya, Oo, pinagpipilitan niya sa alam inyo na kahit hindi ikaw yon, sa iyo ito. Oo. Okay. Tapos ano pong nangyari? Ang ginawa ko, kasi sabi niya, sige, umalis na daw ako kasi marami pa siyang pagsiserbihan doon. Maraming ang tao. Linawin ko lang, nanay, binayaran niyo po lahat po yon na nakalista po doon sa listahan na ibinigay po sa inyo para Opo. lang maibalik sa inyo ang kuryente. Opo. Kahit alam niyo po na hindi po yun sa inyo. Opo. So sa kabila po ng sinasabi ng cashier na hindi ito po nakapangalan sa inyo, binayaran niyo pa din po. Opo, kasi sabi ko doon sa cashier, ikaw na lang po ang doon, Mag-verify. magtanong. Opo. So ginawa po yun ng cashier. Ginawa po, umalis siya, pumasok doon. Pero pagbalik niya, ganun pa rin, akin daw to. So, nabayaran nyo po niyo? Opo, Ninyo? ito po. Ngayon, nung mabayaran nyo, yung hindi naman sa pangalan nyo, ibinalik na ba sa inyo yung kuryente? Kinabit sa inyo? Hindi po. Ako ang naglagay nung panahon na yun kasi hanggang ngayon walang pumuntang magre-reconnect. So ikaw po yung na bumalik ng kuryente, kinabit mo po. Opo, pagdating ko. Malakas ang loob mo, nanay, na ikabit dahil alam mong bayad ka. Opo, Nanay, na ilang taong gulang na ho kayo? 64. Spider-Woman pa ito, Oo. partner. Gusto ko po, kung pwede ko ito i-refund na makabawi ko, di... Yung 4,500 plus. Oo, pero kung hindi na, bigyan nila ako na yung talagang akin pagkakautang, hindi itong ledger na ito. Ba't naman ipipilit nung isang taga-APIC na bayaran mo ito dahil sa iyo ito kahit hindi sa pangalan niya? Correct. Isa pa dyan, bakit hindi binagyan si Nanay Erlinda ng tamang records partner? Opo. Yun Diba? nga po ang Okay. sumakit yung ulo Para ko niyan. Nanay umalis Irlinda, ako para doon. matugunan po ang inyong problema ngayong hapong ito ay may makakausap po tayo, wag na natin patagalin partner. Idudulog natin ang problemang ito ni Nanay Irlinda sa Energy Regulatory Commission. At tamang-tama ay nasa linya na po ng ating telepono si Attorney Greg Ofalsa, ang Acting Director ng Energy Regulatory Commission. Attorney, magandang hapon po. Hi, Sir Josh. Magandang hapon po sa inyong lahat at sa mga tagapakinig po ninyo. Opo, Attorney Director, may bisita ho kami rito, isa ng senior citizen, 64 years old, si Nanay Irlinda. Mayroon hong siyang idinudulog dito na reklamo sa Albay Power and Energy Corporation o itong APIC namin dito sa lalawigan ng Albay. Partikular po na pinagbayad siya ng 4,500 plus na di umano ay babayarin niya sa kuryente pero hindi naman sa pangalan niya, ibang pangalan. Ano ho bang magandang gawin dito, Director Attorney Sir? Yes, Sir Josh, medyo nakaka-alarma yung kwento ni Nanay Erlinda, no?
nasa Magna Carta po natin na ang dapat lang bayaran ng consumer, yung nakonsumo niya. Opo. Oo. Kung napapatunayan po natin, imbestigahan po natin kaagad yan, pag napatunayan po natin na talagang hindi po konsumo ni Nanay Erlinda yung binayaran niya, agad-agad po ipababalik po natin yan. Ipa-refund po natin yan sa APEC. And pag nakita po natin may violation ang APEC dyan na bill sila sa isang consumer na hindi naman yun ang tamang konsumo, pwede po sila mag-penalize dyan. Bawal na bawal po yan sa ating kasalukuyang batas. Opo. At yung pagre-reconnect po, despite na nabayaran na ng Nanay Erlinda yung kanyang sinasabi ng APEC na bill, unpaid bill, at hindi pa rin po nireconnect, bawal din po yun kasi ang mga distribution utility katulad po ng Aleco at APEC, kapag nakapagbayad po ang consumer ng reconnection, immediately, within 24 hours po, dapat mas maigli pa po, maikabit po kagad yung kuryente nila yung servisyo. Sa kwento po ni Nanay Erlinda, despite na nabayaran niya po yun, hindi pa rin reconnect ng APEC yung kanyang servisyo. Opo. So may violation din po yun. Pero hihingin ko lang po yung detalye ng mga resibong binayaran ni Nanay at yung mga kanyang allegedly na binayad na hindi naman po na konsumo para po magkaroon kami ng karapatang investigasyon. Kakausapin po namin ang Aleco sa mga pangyayari nito at pagpapaliwanagan po namin. Kung mapatunayan po agad-agad na wala pong hindi po tama yung paniningil ng Aleco kay Nanay Erlinda, agad-agad po i-refund po namin yan. Ay, opo. So, maliwanag po yun, attorney, na hindi pwede yung gano'n na sisingilin mo yung tao sa pagkakautang na babayarin sa kuryente na hindi naman talaga sa kanya. At dapat, pag nakapagbayad na, ay i-reconnect ka agad within 24 hours. Itong nangyari ditong masaklap dito, attorney, itong 64 years old, siya pang nagkabit ng kanyang kuryente kasi bayad na siya dahil magpipiesta. Matanong ko lang po, Direktor, meron na bang mga iba pang mga reklamo or marami bang mga reklamo na nakakarating dyan sa inyong tanggapan patungkol po sa mga ganitong sitwasyon sa APEC? Actually po, Sir Jos, sa last few weeks, 2 weeks ago po, nagkaroon kami ng mga technical audit sa Aleco APEC. Kasi po, nakakatanggap na po kami ng maraming reklamo sa hindi magandang serbisyo ng Aleco at APEC. And meron din po kami mga pending complaints dito sa opisina na nakabinbin po ngayon at may investigation na ginagawa po ang ERC aside from yung mga complaint po na katulad ni Nanay Erlinda. So marami din po actually ang complaint na receive namin. Ang pinakamalaki pong complaint is yung pinutulan nilang 3 munisipyo, buong munisipyo ito naputulan. Pati po yung mga babayan ng kuryente kasama sa mga naputulan. Ay, opo. So, isa po yun. Opo. Isingit ko lamang po ito, Attorney, Director, kasi sasamantalayin ko na naandyan na rin lamang po kayo sa linya. Pinapayagan ho ba ng ERC at pwede ho ba yun? Kasi may nangyayari talaga ngayon sa APEC na disconnected ka online, base lang sa computer records. Walang actual na disconnection. Pero, pagbayad mo ng bill, uubligahin ka ng APEC na bayaran mo yung reconnection fee kahit wala ka namang actual disconnection. Ay, hindi po yun, sir. Bawal po yun. Ang disconnection fee po ay bayaran lang po yan ng consumer kung talagang nagkaroon ng pagputol ng serbisyo. Pag wala po siyang dapat bayaran na disconnection fee. Ayun. So kasi ito po ang nangyayari ngayon. Ang alam ko, daan-daan at libu-libo ng consumer ang naka-experience nito, Attorney Director Sir, na pagbayad mo ng, ikaw anya, base sa aming record, sa computer, sa online, ikaw ay disconnected. Hindi namin tatanggapin ang bayad mo kung hindi mo babayaran ang reconnection fee. So mali po ito. Ay, mali po. Napakalaking kamalian po yan, sir. Dapat po, tama po ang sistema ng lahat ng distribution utility. Kung disconnected ang service niya, dapat po disconnected. Doon lang po siya magbabayad ng reconnection fee. So, kung wala po disconnection at regular naman po may servisyo, dapat po wala siyang babayaran na reconnection fee. So, malamang na ito'y isang klase ng pananamantala o panglalamang. Direktor, ano po? Bawal po yan, sir. Hindi ka po dapat mag-charge sa consumer ng hindi po tama. Opo. Kung ano lang po yung in-approve ng ERC na dapat mong i-charge. Katulad po ng reconnection fee.
yan na kung dapat mong charge kung talagang nagkaroon ng disconnection. Opo. So, Kung nagkamali po ang sistema po nila, yung computer system nila, hindi po dapat mag-suffer ang mga consumer nila. Opo. Director, Attorney, ito pong si Nanay Erlinda na complainant po natin ngayon ay sasamahan po ng aming programa sa inyo po namang tanggapan upang makapagreklamo po. Opo, wala akong problema, sir. Kukunin ko po lahat ng detalye po, yung mga binayaran ni nanay, pati yung mga current na mga billing na sample billing niya, para po ma-verify po namin kung talagang sa kanya po talaga yung konsumo na yan na pinabayad sa kanya. Attorney, magandang hapon na Director. Si Remy po ito, Director, magandang hapon. Attorney, nababanggit nyo po na marami na po na reklamo na nakakarating po sa inyong opisina patungkol po dito sa mga reklamo na mga sobrang singil or hindi po magandang serbisyo ng APEC. Ano po ba yung ginagawa ng ERC patungkol po dito, Attorney? Actually po, inisuhan na po namin ang Aleco APEC ng show cause order. Pinagpaliwanag po namin sila patungkol doon sa mga maraming reklamo ng illegal disconnection na ginawa po nila. At gayon din po yung mga poor service po nila, no? So, ilalabas po namin yan. Isa lang po ang pupuntahan yan. Pag nakita namin na may violation po yan, ipipenalize po namin ang Aleco at i-require po talaga na ayusin yung kanilang servisyo. Opo. Director, kung inyo pong i-rate ang serbisyo ng APEC dito po sa Albay from 10 down to 1, ilan po? Actually po, based lang po, no? Magbabase lang po ako sa mga complaint, sa dami ng complaint ng natanggap po namin. Is kung i-rate po namin dito, base rito, is nasa 5 po ang rating po namin. Talagang marami na po kasi unusual po talaga ang dami ng complainant. Ayun, partner, 50-50. 50-50. Attorney, Director, maraming salamat po sa inyong oras at pagtugon sa aming pong tawag upang matulungan po itong problema ni Nanay Erlinda. Apa. Attorney, Makakasa po kayo, Sir John Opo. and Sir Ma'am Remy, na action na po namin itong problema ni Nanay Rinda agad-agad po. Opo, maraming salamat, Attorney. Kung ito pong aming bisita ngayon ay magreklamo, sasamahan po namin ito sa inyong opisina. Opo. Apo. I-thank po namin po. Maraming salamat. Anyway, partner, sabi nga, sasamahan natin, partner, si Nanay Erlinda. Huwag kang sa mag-alala, opisina ng Nanay APEC. Erlinda. Hindi natin titigilan at kakampi mo ang programang ito. Kasama mo kami hanggang sa makuha mo yung tamang aksyon sa problema. Correct ka dyan, partner. Hanggang bukas, sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Kami po ang inyong nakasama, Remy Araneta Mindones. Ito po ang programang may paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako naman po ang inyong lingkod, Joshua Martinez, Mr. Siram. At ito ang Tabang Ora mismo! Aksyon ko lahat ay dadamayan.